Yun mga boss, good morning. Bali ito naman ang trabaho ko. Kung wala tayo sa pagpipit grooming o paggugupit ng aso, at kung wala din tayo sa pagbabay and sell ng mga junk car o mga murang sasakyan, andito tayo sa unang hanap buhay ko, aking unang business mga boss, sa pagpapaistad. Ano ba yung pagpapaistad ng aso na sinasabi ko? Yun po yung pagpapamamaya o pagpapatakal ng may mga lahing aso. Puro yung mga aso ko mga boss, may mga breed. Kagaya po nito. Ito po si Madara. Ayan, iyan ko lang po yung video. Ilapit ko sa kanya para makita nyo po yung aking beagle. So ayan siya mga boss, si Madara. Bali import line po siya. Kung hindi ako nagkakamali, yung kanyang tatay galing ng Amerika. Panote na lang kung nagkakamali ako. Basta yung tatay nito import line siya. Medyo nakalimutan ko na kung saang bansa nabili. Bali producer siya ng blue. So yung blue, ilalagay ko na lang yung sample puppy niya sa last video po namin. Pero yung kanyang blue na tuta o paanak ko ay nasa aking kumpare na si Russell Dick Tamayo ng Mapandan, Tourist Mapandan. Ayan, pwede nyo pong ipa-legit check na talagang siya, nag-produce po siya. So hindi ko malabo kasi yung kanyang tatay blue. Import nga siya galing ng ibang bansa. Ayan siya. Sa mga gustong magpalahi dyan mga boss, yun mga boss, mga gustong magpalahi dyan, meron po akong iba't ibang lahi ng aso o piga-pigari lahi ng aso. Kaya bumbon tayo. Walay American Bully, walay Beagle, walay Shih Tzu, walay Chihuahua, walay Dachshund, walay Japanese Spitz, ng babangil yaso, walad sa katayo. So no, walay alagayo ya mamamayala, ya walay lahi to. Nayari yo kaya kontakon mga boss, katoy expert tayo. No shakso din mayo od sa kayo mga boss. Matiktan walay kay iba tayo shooter. Kasi sa ipanagpakastay aso, aluwan ya walay lahi, aluwan singa aspin iraratang niya sika dala. Sa walay lahin aso kasi timingan, so panagpapa-shoot o walay kailangan niya shooter sa atan, walay san dugan bilang. Aluwan singa aspin kasi bulos ira, lalaki awat na gilig-gilig to, no biin at nayari to la, ibungit to la. Pero sa laki kasi walay breed ya aso, no ag mo na timingan maminsan o yan aga basta-basta na i-shoot. O di kaya agdani gabay kaya kailangan to shooter kaya ayan. Yun mga boss, mambidyo klano singer Camila. Thank you. Naya mga boss, bali sa ruta natan maluwod. Last session to la. Ayan. Malabos. Paul latilad maluwod mga boss. Bali sa shooter tayo natan. Si Virgilio Flores, maraming sa'yo. Paring Virgilio Flores ng Mapandan. Sa mga gustong magpa-shoot ng may lahing aso, pwede nyo po siyang kontakin. Yun na lang po tayo magbibideo pagka nandun na mga boss. Maraming salamat. Ayun na mga boss, lock and load na. Ayun yun. Okay na. Last session dito sa Maluwod, Madara X. Kaya ano lang pangalan niyang friends? Samsi. Kay Samsi, Madara X Samsi. Yan, sana maglabas ng blue. Yun, thank you.